good afternoon! Welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuporta na sa akin, welcome back again to my channel. Ngayon po ay maghuhol ako ng kitty. Hello Kitty! Hello Kitty haul. Maghuhol ako ng mga Hello Kitty, pero hindi naman to gaanong mga pala. Ito yung towel, guys. Sa ano ko to nabili sa Japan Humata. Hello Kitty na towel. Ang ganda. Ang ganda, diba? Ganda ng Hello Kitty. Yan. Nakalimutan ko, guys. Saan ko to nabili, guys? Hello Kitty. Yan yung pinakaunang Hello Kitty. Tapos, pangalawa is yung ito naman. Charan! Ano to, guys? Hindi ko to binili. Napanalunan to doon namin to nakuha sa Time Zone. Nanalo kami. Time Zone. Ang cute! Pareho kami meron dito. Pangatlo na tayo, guys, na Hello Kitty is yung socks. Ang cute! Ang cute talaga ng Hello Kitty, guys. Pareho na kami, May ano kami sa ulo. Headband. Apat is yung Hello Kitty na maliit na parang pouch, guys. Pwede mo lagyan ng mga makeup, kikay kit. Yan. Ang cute. Tapos, lima is, ito yon. Pwede mo lagayan ng camera or mga anong tawag niyan? Mga headphones, charger, pwede mo lagyan dito. Mga headset, ganyan. Dito ilagay. Tapos, pinakalas sa Hello Kitty, guys, ito yung Hello Kitty Sync Pocket. Yan, ang cute. Meron din siyang ganito. Gusto ko kasi yung yan. Yung design dito, Hello Kitty din. Ang cute na. May nakalagay dito, Hello Kitty. So, yan lang yun, guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim lang pala lahat. Yung towel yung pinaka gusto ko. Wow! Yun lang, guys. Tapos mayroon akong idagdag, guys. Hindi to Hello Kitty, guys. Ano lang to. Nabili ko dun sa kalimutan ko sa Japan and Korean groceries. Pero nagtitinda sila ng damit. Nagustuhan ko lang. Let's hang out pink latte. Ang cute, guys, Ito yan siya. I-partner to sa jeans. Mga jeans. Gusto ko yung palitan. So, that's all, guys. Thank you for watching. That's all, guys. Please don't forget to like, comment below, and don't forget to subscribe. See you again to my next video. Thank you again for watching. Bye!